Para ano, para kapag may sira. Oo. Yan. Wow, nipis. MacBook Air. Mas manipis pa ata kaysa sa dati. Sana all. Unboxing. Oh. Satisfying. Oh my God. Yung mga pagtanggal ng seal. Pero yung packaging ba talaga ng Apple din, satisfying din talaga magbukas. Diba? Wow. Yan na. Sana Tingnan niya, all. baby te. Akala ko ganito din na kulay. Ganda. Ganda oh. Nipis. Wow. Anong kulay niya? Silver or Gray. gray? Space gray. Oh, pero hindi siya yung mark Oh. niya. Yung panipis dun sa harap. Manipis siya. As in, manipis. Para siyang Yung Apple may kagat na oh. hindi may paa. Yung paa. Gray din Yan, yan yung yung pan. Wow. MagSafe. So ito yung anong tawag niyan? MagSafe Five. charger. Ano nakalagay? Mugs. Apple? Ah, Oh. yung kahit Oh, naman nahila pag na siya. nahila lang talaga. Hindi niya Hello. isama yung ano. Hola. Oh. Ganyan yung mga original. Pag walang ganyan, Yung hindi na fake yan. Pag walang ganyan. Pag hindi ola ang sinabi. Oo, pag hindi wala. Bonjour. Walang hello. Pag ano daw yun? Korean, Hello. Japanese. Chinese. Chinese? Chinese. Yan. Pasatay. Ciao. Chinese yun. Ciao, bila ciao. Oh, Korean. Inaman niya lang Sana Pero all. baka mag-jump siya ba? Ah, Buti may pan na siya, charger. Kasama Kasama. yung pag-laptop. Kasama talaga kasi Ah. laptop siya. Ay, sa cellphone lang yung hindi Cellphone lang kasama. yung kailangan. Ilang meters yung cord niya? 1. 1 meter? Daming language na ano oh. Lahat ng Lahat. language bang nasa mundo. Oh. So, ibebenta mo na yung isa, Mark? Na bigay ko. Akala ko nga eh. Mas malaki yan. iPhone na ito. Mas malaki yan, no, Mark? Mas malapad lang siya konti. Konti. Konti lang yung difference niya. Pero mas malaki yung screen. Let's compare it sa... Mas Ano square to? yan, ano? Air din. Air May halo na. 2018. 2018. Ito is 2022. 22. Oh. Ah, i-compare mo siya. So yung hawak ko be, Mas 2018. square siya kaysa dun sa 2018. dati. Itong bago, 2022. 2022. Ah, mas square na siya. Ano, So, parang yan siyang talaga ano? yung kwan. Yan Parang talaga. siyang- Oo. Same size. Pero yung Ah, Thickness niya? mas square na siya. Hmm. Ito kasi pa slim. manipis? yung iPad, Mark. 2020 Mm. 2018. Ano? 12 inch din ba yan? 13.4 tapos Kunti lang. 13.4, 13 to. Dalawa na yun, kasing size So, pa paano ng laptop? laptop. M1 na ito, di ba? M2. M2? Inabot na rin ng M2 pala. Mas brighter to yan. To use English as the main language, Okay. You. to use British English as the M1 main yung language, nasa... press the return. M1 ba yung nasa iPad niyo yan? Ha? M1 yung nasa iPad? Hmm. Or nagpalit na rin sila? Ito yung first na M2. Thailand. What is your password? Ah, magsiselect na ng ano. Language. 080 Ah. what? 081. 081. I-post na. Saan yung kakastan? Sukat tayo sa... Dali na lang ang transfer of files. likod mo. Not now. Kasi sila kay military nga. Nakumpisa ko nun sa konti. Yan mo. Abay, wala ko. Kung anong kwan. Si Mark ang may alam yan. Hindi ako into iPhone or Apple. Yung sa bezel niya.
13 inches flat. Oo nga. Yung bezel niya, mas numimpis sa taas. Okay, Pero compared meron siyang dito. ano, Mark. Meron siyang notch. Meron Yeah. pa rin. Yeah. Kasi sa camera. Ito, wala pang siyang notch sa camera. Wala. Ito wala. Pero mas makapal yung bezel niya sa taas. Pati kayo sa gilid. Ay hindi. Sa gilid parang pareho lang. Anong password ko? Kalimutan ko. Hindi, kasi malaki yung issue na itong keyboard na Grabe yung to. laway Bakit? Controversial yung keyboard niya. Grabe yung laway Ayo. niya, extreme. Bakit daw? Kapag Laway daw ni nagkaroon ng dust sa loob, hindi na siya magamit. Kailan pala lagi Oo, malinis kaya lagi? kagaya ito, hindi ko siya masyadong magamit. Kailangan mong diinan. Kasi may mga alikabok na May sila. alikabok siya sa loob. Tapos pag nasira lahat yung keyboard, yung kahit isang key lang, kailangan Lahat? Useless na din lahat. Ito okay lang na isa. ganun pa Malitan rin. ng- Pero hindi na siya ka-prone sa kung ba mag-stuck yung keyboard, yung keys. Ayan. Parang maganda rin siyang kwan ba? Pwede din ba siyang i-customize, Mark? Yung sa keyboard. Kasi kwan siya eh. Nakaangat siya. Ha? Nakaangat man siya. Oo nga, pero try Ito mo, totoo. try mo i-presses yung difference ng key. Laway. Nasa live ba? Ay oo, mas malalim. Wala siya. Wala ko. Tulong sa street eh. Siguro na lang. Wala ko. Ken. Si Cotton Ken. Ken, oh, daw layon. Ay, it's beautiful. Daw layon, parang Ken daw daw baboy. May kwan pa rin siya ah. Jack. Yeah. Iharap mo te. Tapos harap mo dito. Para kita ni. Wala na siyang fan. Fanless. So, anong So pag cooling niya? yung, oo, pag yung cooling system niya. Daw No layon, need. oh. Very efficient ang M2. Uy! Wala. Kahit marami na siyang laman. Ano pa lang memory? 8. Sa RAM. Ram. Yeah. Ang hard drive niya. Oh, pati na 256. san. Ay, san. Ito 128. Kasi na, Meron pa akong free Oh, there's 50. another dog there, Cotton. Plus 15 There's another dog. Dog, Cotton, Cotton. Puro PowerPoint lang naman naman yun. Wala naman akong masyadong Mango, review. mango ka ng ido. Ken? naka-online mo lang sa akin ng files niya kasi nga, kasi siya mag-online. Nasa iCloud man lahat ng karamihan ng files. Pa rin, usually nasa OneDrive. Kasi nag-ano rin ako. Classic Yeah, that's fancy naman anymore. kasi yung kulay na space gray. Or yung silver na. Ano ba yung mga kulay na available niyan? Silver. Ganyan, no? Rose gold, Healthy. Gold. Starlight man tawag nila. starlight. Kasi ito man yung usual na color. Diet. And her, no. Gray at saka silver. Sabi nila may blue ngayon. Mali naman yung... Okay. 43,900. Face massage. Ito yung Parang iPhone lang din. ito. 33. M1. 32 to. M1. Yung M2. 32. Yung M2 yan. AirPods. 43. 45. Parang Oh, iPhone parang lang, no? iPhone lang. iPhone 13. Yung price lang. Yung 54. Saan yun? Ha? Hindi, mas patas lang kasi. The one year. 12. Hichu. CPU lang naman yan. Ang mahal yung ito. 3,000 something. Hichu. Yung The one. Ito. Ano gamit? He ate Pro. one. Ay, Grabe. Not naman. only shoe, he ate one for first 73,000. the right side. He ate Ang it. pro naman talaga He kasi. crammed to Mga the Mahilig base. mag-edit. Sa teacher na, okay Sa na. editing siguro. movie Yeah, okay na. Sa movie maker. Movie okay yung makers. MacBook Pag Pro. professional ka. Wow, so expensive. Teaching talaga You eat itong the AirPod Max. So Wala siyang benefit expensive. pag gumawa And ka the last niyan. one, Hindi mo he buy magagamit yung almost power niya. Hindi ka naman nagdo-draw eh. Hindi ka naman gumagawa Yung ng Photo editing Case tsaka ko. video editing. Ganyan. Kaya man, kung gusto mo mag-edit, kaya man na ito. Oo. Ikaw, ni Cotto nila AirPod, kitang pila 5,000? 3,000. May audio jack pa rin siya. Yeah, Meron nga eh. For... Pero siya buwan naman na yun. Pero Sa ang outside, difference niya kasi ito, higher lang siya na. Pero same yung size. Pero ano ng- pa rin nila, Dolby pa rin sila. Pakinggan niya natin yung... Very. Oo nga. Makinig tayo sa sound. Maganda Oh, man there's kahit a man yung sa akin na old cotton. na Mac na yun, maganda man ang sound. You have Kasi nga Dolby ang gamit nila. cotton. Koto, you have Koto, Cotton. Dito talaga siya. Sa keyboard. That was the sound Ayun. of the
Snack something. Different. Okay. I cover his ears. Squeeze your ears. You know? Mas mabagal talaga ang Intel. Oh. Nakita Ah, ko Intel agad. to? Oo. Ano yan? M2 Apple chip. Ano? Ano ka no? Mas malakas to. Hindi ah. Parang basag yung ano niya. Nagulit Kaya ka. Okay. Yung rubber. Mas okay yung Mm. Mas matinis to. Matinis. Kaya na lang kumain. Para tong nasa lata. No. No. Yan yung kwan. Mas okay yung ano niya. Oo, yung kwan. Para siyang may subwoofer sa Ano lalim. yung balik na? Mas okay yung tunog niya. Wala na. Hindi naman na kailangan pag-aralan pag-kwan. Pag alam mo ba? Huwag sila klase ha? Pag yung first time mong gumamit ng MacBook, Yun lang. sasakit yung ulo mo ba? Hirap. It's very different from Windows 9. The first time you transition from Windows to MacBook. So, difficult.